Sa uh, isang napalaking karangalan po na tayo po ay nagkadaupang palad ngayon pong umaga. At hindi lamang po yun upang ako po ay makapaglingkod sa inyo sa mayayamang uh, salita ng ating, uh, ng ating Panginoon. So ang mga bagay na narating natin ay hindi ho sa ating pong sariling kagagawan o kaya ay sariling plano kundi ang lahat ng ito ay para sa kapurihan ng ating Diyos na buhay. Sapagkat sa totoo lang ay wala po sa akin bokabularyo ang magpastor noon. Sapagkat nakita ko ho at naranasan yung buhay ng aming pong pastor way back in 1975, that's the time na tinanggap natin ng Panginoon. And never, I said, sa akin sa aking kaisipan na kailanman ay hindi ako magpapastor. Pero dahil kontrolado ng Diyos ang lahat ng mga bagay, yung ating pong plano hindi magpastor ay nabaliktad. At tayo nga po ay naging pastor ngayon. At hindi lamang po pastor, kundi nangunguna ho sa more than 20 churches. So, so maging yung mga anak ko namin nung sila po ay maliliit dahil nasa kasagsagan po kami ng ministry. We started the ministry in 1981. Hanggang sa kasalukuyan kami po ay nasa ministry. So ang sabi ho namin, tama na kayo ni mama na magpastor sa pag ay asawa din ng pastor at si misis naman ay nagpapastor din ng dalawang simbahan. Sapagkat nakita ho nila yung buhay ho namin noon na kung saan ay dumaan ho kami sa napakar napakaraming pagsubok at tindi ng kahirapan. At may mga pagkakataon na umiiyak na lamang kami mag-asawa. At maging doon sa harapan ng hapag ay sinasabihan namin ng aming mga anak, mauna na kayong kumain sapagat hindi pa kami gutom. Pero in reality, ay dahil kulang ang pagkain sa hapag. Umiiyak na lamang kami sa likod ng mga anak namin. Pero ang ho ay sadyang napakadakila at napakabuti, kontrolado ho niya lahat ng mga bagay. At ngayon kami po ay nagpapasalamat sa Diyos sapagat meron na kaming pitong pastor sa bahay. Ako po'y pastor, ang aking pong asawa ay pastor, ang aming panganay na anak na computer engineer, na teacher din ay pastor din, nakapag-asawa pa ng pastor. Ang anak namin dalaga ulit, si Jasper, ay pastora din, nakapag-asawa ng pastor. At yung aming anak ngayon na nasa Sydney, Australia, ay pastor din. So, pito kami mga pastor, at ang pinakapastor sa lahat doon sa bahay, ay walang iba kundi si Mrs. Dahil nga kahit gabing-gabi ay nagsesermon pa din, umagang-umaga ay nagsesermon pa din, kaya lang ay out of context. Pero the point is, ayaw kong magpastor noon sapagat nakita ko ang ang buhay ng pastor na napakahirap, pero unti-unti iniaangat ng Panginoon ang buhay ng mga pastor, anumang sitwasyon sa buhay. At ngayon mga kapatid, kami po'y nagpapasalamat at proud kami at hindi kami nagsisisi na kami tinawag ng Panginoon bilang pastor. Purihin ang ating Diyos. Hindi ko natanong kanina kay Bishop James, Pastor James, ilang oras ba tayo magsasalita? Oo. Hindi naman tayo mahabang magsalita sapagkat naniniwala ko tayo doon sa isang beatitude. Sabi ko ng Biblia, Matthew chapter 5, Blessed are they that preach short, for they shall be invited again. <laughs> sa Tagalog, mapalad daw po yung mga nangangaral ng maiksi lamang sapagkat sila ay muling iimbitahin. Nasanay po tayo na mangaral ng medyo maigsi lamang sapagkat in 1994 I was given the privilege to study in New Zealand at nagpastor ho tayo in 1996 at ang sabi ho ng aming po director sa Poway Bible College sa Auckland, New Zealand sabi niya, If ever that you preach here in New Zealand Pastor Jess, please don't make it long, make it short ang sabi niya sapagkat iiwanan ka ng kongregasyon pangalawa uuwi ka na luhaan sapagkat uuwi ka na walang offering. Yun ang sabi kaya nasa joke lang naman ho 'yun yung offering. Ah? Sa so, papasalamat ko tayo. Doon sa Isaiah chapter 41 verse 10. Babasahin ho natin verse 8, verse 9 hanggang 10. At mamaya ay lulundag po tayo doon sa aklat ng Roma kabanatang 8, talatang 31 hanggang 39. Kaya kan sabi ho, dito sa Isaiah chapter 41, let me read it to you in Tagalog, ngunit ikaw, sabi mo sa katabi mo, ikaw. Ikaw, sabi mo. Ikaw, sabi niyo, eh, ako naman tinitignan ninyo. Matagal na po akong gwapo, kasunod ni Pastor James. Ngunit ikaw, Israel, lingkod ko, hakub na siyang aking pinili, na binhi ni Abraham na aking kaibigan, ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa at tinawag kita mula sa mga sulok niyon at pinagsabihan kita ikaw ay aking lingkod. Aking pinili ka at hindi kita itinak, itinak itinakwil. Verse 10, Huwag kang matakot sapagkat ako'y suma sa iyo. Huwag kang manlupay-pay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka. Oo, aking tutulungan ka. Oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katuwiran. Sabi ni Bishop James, ang tema ho ninyo ay God is in control. Pero dinagdagan ho natin, merong open and close parenthesis, standing strong in the test of time. Ulitin ho natin. Ang tema ho ng celebrasyon sa araw na ito, base sa Isaiah chapter 41 beginning from verse 8, verse 9, and verse 10, is that God is in control. Kontrolado ng Diyos ang lahat ng mga bagay. At dahil kontrolado niya ang lahat ng mga bagay, bilang lingkod, bilang mananampalataya, bilang church, we can stand strong in the test of time. Ang mga nangyayari sa ating pong kapaligiran ay isa lamang po yan, pagsubok. Ika nga, isang pagsubok lamang po yan. At bilang mga mananampalataya ay pwede tayong tumingdig na matibay sa kalagitnaan ng mga pagsubok ng ating panahon. Ano-ano yung mga pagsubok na dumating sa buhay? Na pwede natin sabihin na kahit ganito ang nangyari, ay hawak pa rin ng Diyos ang bawat sitwasyon. Nag-pandemic, di ho ba? Sa ngayon ay pandemic pa rin daw. Bagamat naging paranoid na ho, ang ilang mga tao na takot nang lumabas. Nagpandemya ho. Nagtaroon ng lockdown ECQ, pagkatapos from ECQ, nag-GCQ, MGCQ, RSTUV, WXYZ, kahit anuman idugtong mo. But the very point is, ay walang iba kundi ang Diyos ay kontrolado ho niya ang lahat ng mga bagay. Sa mga sa mga natatakot noon, paano na yung aming pamumuhay? Paano yung sitwasyon namin? Paano yung aming kakainin? Ang gobyerno, gumawa naman ng paraan during GCQ, during, during ECQ, GCQ. Hindi tayo napabayaan. Ilan sa atin ang napabayaan dito nung panahon o kasagsagan ng enhanced community quarantine? Wala ho. Pagkatapos, nagpalit ho tayo ng ECQ, from ECQ to GCQ, meron na naman suporta ang gobyerno. Nakita ho natin kung paano nagtulong-tulungan ang mga Pilipino, hindi lamang po sa government, kundi maging ang mga churches ay tumulong din. Nagpapasalamat po tayo sa ating government at least may ginagawa. karoon ng SAP na naging dahilan upang mag-away-away ang mga, mga bahay Eh dahil may pinipili daw si Kapital, ay may pinipili si... Ano? Uh, Oo, uh, uh, yan ang dahilan kung bakit uh, Uh, sa atin naman ay hindi naman natin hinahabol yung sap sapagkat bilang mga Kristiyano ay may sap naman tayo. Yung tinatawag natin nga uh, super abundant provision ng ating Diyos. Ulitin nun natin, meron tayong sap bilang mananampalatay. Super abundant provision ng ating Panginoon. Iba ho yung social amelioration program ng ating pong government. Marami ho nag-aaway-aaway diyan. Eh lalo na kapag ikaw ay pastor, at may nakaparadang apat na sasakyan, sa na, e, mayaman si pastor, huwag na natin bigyan. Eh, palibhasay nung ECQ, GCQ, sa loob ng dalawang buwan, ang ginawa ko natin, churches, ay walang iba kundi nagpakain, nagpamerienda, nagdala ng mga relief sa mga checkpoints. song ang iniisip ng tao, mayaman si pastor. Saan ho yung natin? mga negatibong sirkomstansya ang nangyarit at naranasan ho natin at hindi naging madali na abutin ang ikadalawampung taon kung yun ang bilang ng ating ministry existent sa lugar na ito. Napakarami ho mga bagay ang dumating sapagkat ang buhay ho natin ay hindi po palagian na tayo po'y naglalakad doon sa napagandang lansangan na may mga rosas. Pero may mga pagkakataon na tayo po'y lumalakad sa mga lansangang bako-bako at hindi lamang bako-bako, kundi maputik ng mga daan, sapagkat bahagi ho yan ng buhay ho natin bilang mga mananampalataya. Pero ang Diyos ay napakabuti at kontrolado ho niya ang lahat ng mga bagay, dumaan ho man ho tayo sa mga negatibong mga serkomstansya. Para lubusan ho natin maunawaan ang ating pong mensahe, ay nais ko pong dalhin kayo. Sa Roma chapter 8, sapagkat may mga principles na dapat ho natin intindihin, kung paano ho na ang bawat isang mananampalataya ay makapagtindig, makatindig na matibay sa kalagitnaan ng hamon ng panahon. Sapagat alam natin na kontrolado ng Diyos ang lahat. Kaya nga pwede tayong tumindig na matibay maging anuman ho ang hamon ng panahon. Sa 31 po, ganito ang sabi, Romans chapter 8, verse 31. At ang sabi po ay ganito. Ano ang atin sasabihin? Sabihin sa English, what then shall we say in response to this? Ano po yung tinatanong diyan? What then shall we say in response to this? Yung mga negatibong circumstansya Yung chaos. Yung economic breakdown ho natin, yung economic collapse ng Pilipinas at ang buong mundo, mga bagay na naranasan ho natin. Sabi niya, what then shall we say in response to this if God is for us, who can be against us? So ang unahong principle na dapat ho nating intindihin, sapagat alam natin God is in control para makapagtindig ho tayo na matibay, sa kalagitnaan ng hamon ng panahon ay number one principle, number one, sabi niya, what then shall we say in response if God is for us, who can be against us? We need to know who we are. We need to know our identity. Ang problema ho natin, nakikita ho natin kung ano ang kalagayan ng iba. Nakikita natin ang katangian ng iba. Subalit, hindi ho natin nakikita kung sino tayo. Wow, sasabihin natin. We, napaka, napakapalad naman ng mga taong yan. Why? Siguro, anak ng mayayaman. Anak ng mga politicians. Anak ng mga artista. So we honor them, we respect them, we salute them. Pero ang problema ho, nakikita natin sila, pero hindi natin nakikita ang ating sarili kung sino tayo. Yun ang yung problema. Kaya nga ho, konting problema lamang, nalulupay-pay na tayo. Bakit di natin nakikita kung sino tayo? Sino ka nga ba? Pag binalikan niyo po, yung Isaiah chapter 41, sabi niya, ikaw, aking pinili. Sabi niya, ti aking tinawag. So marami po tayo mga katangian na hindi ho natin nakikita. Sa so, John chapter 1 na lamang, ikaw ay anak ng Diyos. mo yan? Sinasabi mo mapalad siya sapagkat anak siya ni congressman, anak siya ni governor, samantalang ikaw pala, samantalang ako, tayo pala, ay anak ng Diyos lamang? <laughs> Lagyan mo na ng lang kung gusto mo. Sapagkat yun ang binabanggit minsan, oy sino tatay mo? Yung pastor lang. Nagagalit ako pag sinasabi ng mga anak namin, anong trabaho ng tatay niyo? Pastor lang. Huwag niyo sabihin, pastor lang. Pastor. Sapagkat naroon yung authority mas pinakamataas na calling. Bakit? E pag nagtakasal nga si Bishop, James, tignan ninyo yung, yung, authority meron siya. Sabihin na natin, andyan si governor, andyan si mayor, andyan si congressman. Pag sinabi ni Bishop James, tumayo po tayong lahat. Ibig nyo sabihin, hindi tatay si governor? Biro mo yan? Inuutosan lang pala ni Pastor James na tumayo si governor. Tapos kung andyan si congressman, Tinatawagan ko si congressman para ipatong yung kanyang kanang kamay sa may kakasal. Si congressman ba hindi siya pupunta sa harap? Tignan niyo authority meron ang inyong obispo. Tignan niyo kung ano siyo tayo, kung anong authority meron tayo. We are sons and daughters of the living God ng ating tatay ang siyang nagmamayari ng langit at lupa. Now, sabihin niyo ako ngayon, sabihin niyo sa akin ngayon, sino ang mas pinagpala, sila ba o tayo? But the problem is Satan has blinded our eyes for so many years para hindi natin makita kung sino tayo. Maari ba pag uwi nyo mamayang hapon, ang unang tignan ninyo ay salamin. Huwag mo nang tanungin ng ganito, salamin, salimay, salamin, sabihin sa akin sinong pinakamaganda sa amin. Dahil maganda ka na eh, dahil guwapo ka na, dahil anak ka ng Diyos. So sabihin mo pag uwi mo, pag harap mo sa salamin, sabihin mo sa salamin, hindi ka pala basta-basta tao. Pero mo yan? Ikaw pala ay anak ng Diyos. Dapat malaman natin kung ano yung ating identity. Sa ganung kaparaanan lamang pag nakita mo yung identity mo at kung sino ka, doon lamang tayo mga kapatid makakapagtindig na matibay sa kalagitnaan ng hamon ng panahon. So principle number one, we need to understand our identity, who we are in Christ. Now, sabihin mo sa katabi mo ngayon, anak ka pala ng Diyos. Ay, naku, mahina, Para hindi kumbinsido. Ha? <laughs> hindi huh? Hindi kumbinsido. That's, that's principle number one. Number two, siya na hindi pinagkait ang kanyang sariling anak, kundi binigay dahil sa ating lahat bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? God is in control maging sa ating finances. God is in control maging sa bawat pangangailangan natin. Sabi niya, siya na hindi nagkait sa kaniyang bugtong na anak kundi ibinigay para sa atin. Hindi ba niya kayang ibigay ang lahat ng ating mga pangailangan. So, principle number two, we need to understand that God has blessed us so much. Amen. Hindi lamang po yung mga pulitiko ang pinagpala. We measure blessedness o pagpapala in terms of gaano kaganda yung kanyang sasakyan. Kung ilang sasakyan ang nakaparada sa kanyang bakuran. Kung gaano kalaki yung kanyang bahay, kung gaano karami yung kanyang pera doon sa bangko, yan po ang sukatan ng pagiging mapalad o pinagpala sa mundo. Ganun din ibang mga ministry, they try to measure success or blessedness in terms of these three letters, A, B, C. Ano yung A, B, C na sukatan din naman ng maraming ministry? Number one, letter A, attendance. Dahil medyo malaki-laki yung aming attendance, sasabihin na ng ministry nito, Oy, we are successful. Why? Sapagat umaabot na kami ng isang libo, umaabot na kami ng dalawang libo. Hindi po masama ang maraming attendance. Pero may nagawa ho ba tayo? Sa panahon ng pandemya na mag-ipon-ipon ng isang libo, eh pinaghiwalay -hiw ho tayo eh. Karoon ng social distancing, kaya walang nagawa ang mga attendance so natin. Pangalawa ho, letter B. Building. Pag malaki-laki yung building mo, kumpleto sa amenities, sasabihin natin, wow, we are successful ministry. Hindi humasama. masama. Ang meron magandang building, but how are we? Kumusta naman kami na kami nagtitipon-tipon lang kung sakali doon sa silong ng kamatsili? Are we not successful? Yun yung tanong. And letter C, cash flow. Sa dami ng mga offering na pumapasok o kaya ay tithes na pumapasok. Hindi sa yun. But the real measurement of success in terms of ministry is ABC. Ano yung ibig sabihin ng ABC? All becoming Christ. Aanhin mo nga naman ang napakaraming tao at paglabas sa loob ng simbahan parehas din ng buhay. Aanhin mo maraming pera kung ganon din walang pagbabago sa buhay. Aanhin mo malaking building kung walang pagbabago sa buhay. Pero the real measurement of success in terms of ministry is all becoming Christ. Yung bawat isang pumapasok sa loob ng simbahan ay lumalabas na nakikita si Kristo sa kanilang buhay. Let your light shine ng moment that they may see good works and glorify the Father which is in heaven. So we are blessed. We need to understand that we are so blessed. Pinagpala tayo ng Panginoon. Bagamat hindi man siguro in terms of pera. Sabi nga ho ng maraming pastor, ay mayaman na kami. Isa na lang ang kulang. Pera. Ewan ko sa inyo kung mayaman na kayo, kulang na lamang pera. Hindi naman ho kasi sa pera nasusukat ang kayamanan. Marami po tayong kakilala, limpak-limpak na salapi ang kanilang iniingatan. Pero walang kapayapaan, walang kagalakan. Marami po dyan, kung sa pagkain, sagana sa pagkain, pero hindi nauubos ang kanilang inihain. Bakit? Walang appetite na kumain eh. Marami po tayong mga alam dyan. Bakit po yung mga malalaki, ang bahay ay napakataas ang kanilang mga pader? Walang security. May takot na baka isang araw sila apukin kaya matataas yung bakod ng kanilang mga mga bahay. Marami hulihan pag-upo mo pa lamang doon sa kanilang kama, parang lumulubog ka na sa lambot ng kanilang higaan pero hindi nakakatulog hangga't hindi umiinom ng sleeping pills. Samantalang ang mga Kristiyano, nakahil sa lupa paglang, na umuusli-usli lumalabas na yung mga ulo ng pako, sarap pa rin ng tulog. At gigisingin ni nanay, ang anak-anak, gumising ka na sa pagkatanghali na, nai maaga pa ho, liwanag ng buwan lang yan, so tulog pa rin. Eh bakit nakukuha mo matulog na mahimbing? Blessing ni Lord ang matulog na mahimbing. Amen. Pag gisingin ho natin sa panibagong umaga, hindi ho, yan, hindi ho ba blessing ng Lord yan? Blessing ni Lord, bakit? May mga nababalitaan ho tayo na si ganito natulog lamang, pero hindi na nagising. Kapag kayo po ay naglakbay, bumiyahit, nakarating doon sa perunan ninyo at nakauwi ng malwalhati sa bahay, hindi ho ba pagpapala yan? Sa so marami pong mga papala ang tinatanggap ho natin, yung kalakasan ho natin araw-araw, blessing ho yan. Yung kayo ay member ng FCC, blessing ho yan. Yung kay narito ngayong umaga, isang blessing ho yan sa Panginoon. We are so blessed. Pinagpala tayo. Amen dapat dapat lamang mapasalamatan natin ang Panginoon. And in everyday life, dapat mapasalamatan natin ang ating Panginoon. Di ba? Pagkagising mo sa madalik sa umaga, magpasalamat ka na sa Diyos. Ilan dito ang nagising kanina at nagpasalamat na sa Panginoon? Amen. O nagsermon ka agad? Pwede naman yun, di ba? Magsermon ka agad. Eh si tatay nga naman, eh, natulog na, nagsesermon pa yung asawa. Kapag tayo po ay nasa harapan ng pagkain, ito nagpapasalamat. Kapag tayo po ay, ay naglakbay, nagpapasalamat po tayo. Minsan yung nakakalimutan po natin, mabuti pa daw po yung mga alagang hayop, nakapagpapasalamat po sila sa Diyos. Na-express po nila yung kanilang pagpapasalamat at paggalang sa Panginoon. Kunadang nada nga manok, sakbay nga buma, tumakpak uh, uh, tumapwak mani, apun ng mga mangga. Ano ginagawa ng manok? Ha? Huh? Tumitilaok po yan. Pinapakita ko niya yung kanyang pag, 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 pagpapasalamat -pag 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 sa Diyos. So, sabi niya, praise the Lord. Sabi niya, ewan ko kung ganun yung... The Lord! Oo, oh, ayun, praise the Lord. Diyak mo kami, no, kasi titaraok, ti tita dito ay eh, Ramos. Ngam na the yun ito, yung ipaukit ka na kami, tayo ito agsapa, dun-dun-dun ito, di nga talaga at na, taraok na. Pwede naman yun, ano, na, di ba? Pwede naman yun. So, pinapakita ko niya, yung kanyang pagpapasalamat sa Diyos sapagkat bagong umaga. Pag uminom ho at kumain ng manok, anong ginagawa ng manok? Pag tumuto kahuyan at uminom, tumitingala sa langit. Sabi ko ng mga pilosopo, bakit daw ganun kanyang ginagawa? E nagtatanong daw yung manok, Lord, iinom na naman ako, kailan kaya ako iihi? Eh, yun ang sinasabi ng mga pilosopo. Uminumak man ng apo, katnok ng tango, misbu ko na anak, Kaya, oh gano'n. Pero pinapakita lamang kunya niya, inumin man yan pagpain, nagpapasalamat sa Panginoon. Kaya nga po, nung no, marinig, ng manok na ito, ay ng kambing na ito, ah, nag-second emotion siya eh. Sabi ng kambing, Amen, Amen, Amen. Ewan kung gano'n yung tunog ng kambing dito. Hunin ang kambing. And then, narinig ng kabayo sa kabila. Hallelujah! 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 <laughs> Yun daw pong kalabaw na napakalaki ang katawan kapag bago huyan mahiga ay lumuluhod. May kalabaw pa po dito? Wala nang kalabaw. Ano? Puro bukatot na sa kahan traktor Pero yung kalabaw pansinin ho ninyo, bago huyan mahiga, lumuluhod. At pagbangon niya, lumuluhod pa rin. So lahat ay pinapakita kung ano yung respeto, pagpapasalamat na sa si Diyos. So kapag tayo po ay nagising sa panibagong umaga at hindi man lang nagpasalamat, kapag tayo po ay nasarapan ng hapag at hindi nakapagpasalamat, ingatan lang po natin na hindi tayo makita ng butike. Sapagkat so, pag nakita kayo ng butike, agsanultip. Kuna na kanyam san lang agsanultip? Dahil di alutiit. Agling-aling pa, Tignan ho ninyo. Mga alagang hayop ko ituring, maliliit, ng mga creature ng Panginoon, pero pinapakita nila yung kanilang pagpapasalamat. How much more tayo that we are created in God's image and one purpose why we exist is to give thanks to the Lord. Kasi blessed tayo ng Panginoon. Blessed tayo ng Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga dapat natin ipagpasalamat yon. Sabi niya siya na hindi pinagtait ang kanyang sariling anak kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad ang lahat ng mga bagay? So maging yung finances ninyo, maging yung pag-aaral ng mga anak natin, kontrolado ng Diyos yan. Maging yung future mo, kontrolado ng Diyos yan. Paano daw mo pag-aaral ni Bishop James ang kanyang mga anak? Eh wala namang sahod. Hindi nila alam. Ha? Huh? Ang sinasabi ng Biblia that my grace is sufficient for you. Ganyan din ang tanong sa amin noon. Paano daw namin mapag-aaral ang aming mga anak? Binigyan kami ng Panginoon ng, ng limang anak. Tapos may mga ampun kami. But praise God. Tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Lahat ng pag-aaral hindi kontento sa isa. Hindi kontento sa dalawang kurso. Ang mga anak namin. Not to boast myself. Pero dahil ho, sa biyay ng Panginoon, tapat siya, kontrolado niya maging ang ating finances. Number three, sino ang magsasakdal ng anuman laban sa mga hirang ng Diyos? Ang Diyos ay umaaring ganap. Remember, tayo ay mga pinili ng Diyos. We are chosen. Biro pinili yan? Sabi ko nga ho, if I have the rights to choose what I am inside the church, gusto ko nang mag-ano lang, mag maglinis na lang. Kasi kapag naglinis ako, okay na. Hindi yung magpastor. Pero ibang plano ng Diyos eh. Pero the fact na tayo ay pinili ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, pinili ka ng Diyos. Ka ng Diyos. May narinig ako, sabi, pinilit ka ng Diyos. <laughs> Wala pong pinilit, pinili ho tayo. Now, sa mga dalaga, kung tatanungin natin itong kambal, sa mga listaan ninyo kung ano, sino yung gusto nyo mapapangasawa, ano yung mga kriteriya, katangian meron kayo? Wala pa? Uy, nagtuturo tong dalawa, Pastor. Pare James. Uy, sika, mauna ka na. e Eh, pwede naman kayo sumabay, magsabay. Eh, sabay kayong lumabas. Pwede naman mag-double wedding. Now, ang natin, bawat isa na naglalayon na magpapakasal, ah, kagabi ay namanhikan po kami, pero wala po yung mga bata. Yung binata ko namin ay nasa Sydney. Nag-aaral at yung trabaho. Yung, yung isa naman, yung babae naman ay nasa South Korea. So kami ng mga magulang ang nag-usap-usap. So wala na yung ano, basta kumain na lang kami, manalangin na tayo, kumain na tayo, tapos na usapan. At least meron mga qualification yan, di ba? Anong, anong qualification meron? Sabi ng isa, tall, dark, and handsome. Okay na yun. Yung mga iba naman, syempre, mayaman. Ano pa? Guwapo. May pinag-aralan. Higit sa lahat, marunong matakot sa si Diyos. So kapag nakita mo, nakilala mo isang lalaki, nakilala mo isang dalaga, at wala yung mga tangi ang hinahanap mo, anong sasabihin mo? Pass. Di ba? Papagkapas yan. Hanggang matagpuan mo yung taong nagmamayari ng mga tangi ang gusto mo at siya yung mga kasama mo habang buhay. Now, kung totoo ho yun, ito ang tanong. Anong kwalifikasyon meron ka? At anong kwalifikasyon meron ako na bakit sa dami-dami ng tao sa mundo ay isa ka, isa ako, isa tayo sa mga pinili ng Diyos? What characteristics you possess? What qualifies you to be one among the chosen of God? Yun ang malaking tanong. Sabihin mo siguro, eh marunong ako eh. Disqualified ka na kagad, why? Sapagkat ang karunungan ng tao ay kamangmangan sa Diyos. At ang pinili ng Diyos ay mga mangmang. For what purpose? Para hiyain ang mga madudunong. So yung dunong natin, yung dunong natin, yung alam natin, yung utak natin, hindi yan sapat na dahilan upang pilihin ka ng Panginoon, upang pilihin ka ng Diyos kayamanan. Sabi mo, mayaman ako, pinili ako ng Panginoon. Eh, saglit lang, wala kang dinala sa lupa. Pag-aari lahat ng Diyos yan. So, wala tayong pwedeng ipagmalaki para sabihin natin na ito yung aking kwalifikasyon kung bakit ako pinili ng Diyos. Pero common denominator, I don't know. Pero a-agree kayo sa akin na meron lamang tayong dalawang kwalifikasyon. Ano yon? Luke chapter 19 verse 10 sapagkat ang anak ng tao ay naparito para hanapin at iligtas ang mga nawawala. So, common denominator, dalawa lamang po yung ating kwalifikasyon. Makasalanan ho tayo at tayo po ay nawawala. Biro mo yan? Makasalanan ho tayo at tayo po ay nawawala. Yan ho yung ating kwalifikasyon kung bakit tayo po ay kabilang sa mga pinili ng ating Diyos. Napakarami po mga kapwa natin Pilipino kapag nagpupunta sa iba't ibang bansa, gusto nilang mag-change status. Di ba ganun, Bishop James? Marami po tayong kakilala. Hindi ho masama yun. Pagdating mo sa Amerika, anong gusto mo? Gusto mong maging resident o kaya ay maging American citizen. 2000, my first entry to the U.S. Sabi ko ng isang simbahan, Pastor, huwag ka nang umuwi. Kunin mo na yung pamilya mo dito, ikaw na magpapastor dito. Sabi ko, hindi mas magandang mabuhay sa Pilipinas. Muna, daka din sa baling nasyon, awang madawak mong agot kamuti. Awang matiliw mong simot-simot. Ganda -simot. dumapay. Kasi sabi ko, hindi. Kung gusto ko naman pumasok, anytime I can come. 1994, in-offer ng residence sa New Zealand. Pero tinanggihan natin, mas masarap mamuhay sa Pilipinas. Hindi ho masama na mag-change status. Hindi nga lang yung change status ang ginagawa ng mga nagpupunta sa Amerika. Minsan, pati pangalan, nag-change name. Eh dati si Eleuterio Ignacio, makarating sa California, nag-change name. Naging Electric Ignition. Biro mo yan, Eleuterio Ignacio, nakarating sa Amerika, pinalitan yung pangalan, Electric Ignition. Yung kapitbahay nyo, si Manang Casimira Bukaykay. Nagpunta ng Amerika, nagpalit ng pangalan, naging Kashmir Bouquet. Si Manong Ruhelio Dagdagan, nag-change name nung na nasa Amerika, naging Roger Moore. <laughs> eh di lalo pa yung status mo. Kapatid, pero sabi ko ka ho, sa lahat ng mga bansang pinupuntahan natin, I'm proud to be a Filipino. Yeah. Why? Bakit proud tayong Pilipino? The word Pilipino, dalawang salita, pili and pino. Ang ibig sabihin, chosen and refined. Biro mo pinili ka? Si pinili ka ng Diyos. Pagkatapos pinino. At dahil sa sobrang pagkapino, pati ilong nadale. <laughs> pati ilong nadale. Pero dapat proud tayo na maging Pilipino. Hindi lamang dahil pinili tayo at pinino. Pero ang importante dyan, we are chosen by God. Ako ang pumili sa inyo, hindi kayo ang pumili sa akin, sabi ng Panginoon. It's God who chooses us. Hindi rin kayo ang pumili para maging bahagi ng kongregasyon na ito. Ang Diyos ang pumili sa inyo para maging bahagi sa church na ito. Ganon din si Bishop James. Sa mga pagpunta niya sa ibang bansa, siguro may mga awkward din yan. Pero bakit andito siya ngayon? Dahil ang Diyos ang pumili sa kanya para mag-stay sa lugar na ito. So we are chosen. Principle number three, we are chosen by God. So God is in control. Bakit pinili kasi tayo eh? Kapag pinili ka ng Diyos, hindi tayo iwanan. Verse 34. Sino ang hahatol? Si Kristo Jesus na namatay. Oo, yung nabuhay na maguli sa mga patay na siyang nasa kanan ng Diyos na siya namang namagitan dahil sa atin. Principle number four, we can stand strong in the test of time dahil amin natin ang Diyos ay kontrolado natin ang lahat ng mga bagay. Pero dito ho, sa verse 34, tignan ninyo. Ang Diyos ay nasa kanang luklukan ng kanyang ama. Para ano? Interceding for us. Bili mo yan? May namamagitan sa iyo at sa Diyos. Bagamat maraming nagtuturo ng mga pastor, sabi nila, ano ang kasalukuyang ginagawa ng Panginoong sa so Kristo ngayon sa langit? Sabi ng maraming pastor, Christ is preparing a place for us. Eh, liwanagin ho natin. Yung ba talaga? John chapter 14, verse 1, 2, and 3. Ano sabi doon? In my Father's house, let not your heart be troubled. Believe in God, believe also in me. Then verse 2, in my Father's house are many mansions. Ano daw meron doon sa bahay ng kanyang ama? Mansion. Ang tanong ho natin, alin ho mas malaki, bahay o mansion? Oh, mansion ho, mas malaki ang mansion dito sa Ramos. Dahil ang alam natin mansion, may sampung kwarto 'yan, maraming kwarto. Pero sabi ko ng Biblia, "In my father's house are many mansions." Ngayon, sabi niyo sa akin, alin ang mas malaki? Mansion o house? Mansion. House, "In my father's house are many mansions." Mas malaki yung house kaysa mansion. Ah, uh, sa bahay ng aking ama, maraming mansion. So yung mansion mo dito na may sampung kwarto, doon sa bahay ng ating ama. Bahay lang yun, mga kabatid. In my father's house are many mansions. If it not were so, I will go and prepare a place for you. Kung magkagayon, sabi niya, kung wala pang naihanda, ako'y pupunta doon para ihanda ko kayo ng dakong kalalagyan. Pero okay na eh, finished product na ho siya. But presently, ang ginagawa ng Diyos ay ganito. Ang Panginoon, He is seated at the right hand side of the Father, making intercession for us. Sino'y pinapanalangin niya? Tayo ho. Tayo na kanyang mga anak na sa panahon na meron kang kahinaan, sinasabi ng Panginoong Hesus sa kanyang ama, look at my son, look at my daughter. In times of distress, in times of her, his weaknesses, ay nananalangin ang Panginoon na mamagitan ng Panginoon para sa iyo upang sa ganon ay palakasin ka ng ating Diyos. In times of sicknesses, ay meron tayong Jesus na nasa kanang luklukan ng Ama, anong kanyang ginagawa? Inilalapit tayo, pinapanalangin, look at my son, look at my daughter, he is in pain. Ano yung panalangin niya? Healing, recovery, strength. Ano man ho yung problema, anumang kalagayan meron tayo sa buhay na ito, ay meron isang Jesus na nasa kanang luklukan ng Ama. Anong kanyang ginagawa? Ni, ni pinapanalangin, na mamagitan ho siya para sa bawat isa sa atin. Kaya sa panahon na tayo umiiyak, nararamdaman ng Panginoon yung iyak na yan. Totoo ho yun. Sabi ho ng isang awit, for all those tears, I died. Ano yung iniiyakan mo? Ano ini iniiyakan natin sa mundo ito? Anong kinapatakutan natin sa mundong ito? There's somebody seated at the right hand side of the Father making intercession for us. Walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya dumaan man tayo sa mga negatibong circumstance, sa mundong ibabaw na ito, kapatid, merong Hesus na namamagitan para sa iyo. Sapagkat kontrolado niya ang lahat ng mga bagay. Purihin ang ating Panginoon. Somebody's interceding for us. Susunod ho. Verse 35. Sino maghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kapighatian? Kahapisan o ang pag-uusig o ang kagutom? O ang kahubaran o ang panganib o ang tabak? Gaya na nasusulat, dahil sa iyo kami pinapatay sa buong araw. Kami ay nabilang na, na parang mga tupa sa patayan. Hindi, kundi sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga mananagumpay. So, magitan niya sa atin ay umibig. Since God is in control, anuman ang pwedeng mangyari sa atin, walang makapaghihiwalay sa atin sa Diyos. Hindi ang pandemya ang naging hadlang upang tayo ay mawalay sa ating paglilingkod. Hindi ang ECQ, hindi ang GCQ, hindi ang MGCQ, anuman na yan na negatibong circumstance hindi yan kahadlangan upang tayo ay tumigil sa paglilingkod sa ating Panginoon. Bakit? Sapagkat ginawa niya tayong mga mananagumpay. So pwede tayong tumindig na matibay sa panahon ng pagsubok na ito. Bakit? Sapagkat ginawa tayo ng Diyos na mga mananagumpay. We are more than conquerors. Sa Biblia ho, hindi binanggit ng Panginoong Kristo ay more than conquerors. No. Si Jesus ay tinagurian ng Biblia na conqueror. Pero the body of Christ, the church, the believers of today, ay tinagurian tayong more than conquerors. Si Jesus, conqueror. The church, the body, is more than conquerors. One time, ay nasa SMU tayo. Ang sweet ng mag-asawa, Pastor James. Nakakopol shirt pa sila. oo. Sa t-shirt ng lalaki nakalagay, conqueror. At sa t-shirt ng asawa, nakalagay, more than conqueror. Ulitin ho natin, bakit hindi nyo narinig? sa t-shirt po ng asawang lalaki ay conqueror. Pero sa t-shirt ng kanyang asawa, more than conqueror. Sa lihod ko, nakalagay sa t-shirt ng lalaki, tiger. Tigre. Sa t-shirt ng babae sa likod nakalagay, owner of the tiger. Kakatawa. Kakatawa. Ang mag -asawa, ang asawang lalaki ay ulo. Hindi lang ulo ng pamilya, ulo ng babae, ng to ng Biblia. Mga asawang lalaki tayo ay ulo, ang asawang babae ay leeg. Hindi pwedeng gumalaw ang ulo, kung hindi pagalawin ng leeg. Kung totoo man ho yun, gusto ko pong hiramin yung katotohanan yun. Why? Sabagat sa Biblia, ang ulo ay si Kristo at ang katawan, body of Christ, ay tayo ng mga mananampalataya. Kaya tinawag tayong more than conquerors. Nanalagay yung sinabi ng Panginoon bago siya umakyat, si Jesus ay gumawa ng mga great things. Wala kang makikita sa Biblia na gumawa siya ng greater things. Gumawa siya ng mga great things, mga dakilang mga bagay. Pero bago niya iwan ang mga lagad, anong sinabi niya? Greater things. He will do. Mas dakilang bagay ang gagawin ninyo. Bakit? Sapagkat ako'y babalik sa Ama. At ipagkakaloob sa inyo ang banal na Espiritu. At pag ang Espiritu ay sumataas, suma He will give us the power. So meron kang kapangyarihan, kapatid. Kaya nga tinawag tayo more than conquerors. Pandemya, ang, ang sagot, more than conquerors. Kahirapan, We are more than conquerors. Palagi natin binabanggit, Philippians chapter 4, I can do all things through Christ who strengthens me. Yun ho yung source ng ating pong power. Makakayanan natin ang lahat ng mga bagay since God is in control in every situation. Romans chapter 8 verse 28 says, For all things work together for good. Bakit all things work together for good? Hindi sa lahat ng tao. Pag binasa niyo ho yung buong buong verse, sabi niya, and we know that in all things God works for the good of those who love him. Hindi ho lahat ng mga tao sa mga nagmamahal sa kanya who had been called according to his purpose. So, kahit hindi maganda, nagtatanong kasi tayo eh, when good things happen to bad people and when bad things happen to good people. Like for example, bakit hinayaan ng Panginoon na minsan ay magkaroon ho tayo ng karamdaman. Bakit hihayaan ng Panginoon na minsan ay magutom at makulang ang ating mga pangailangan? For what purpose? For what reason? Negatibong sirkomstansya, pero God can do it, can make it into a positive results or circumstances. Kaya nga ho, ginawa tayo ng Diyos na more than conquerors, kaya pwede ho tayong tumindig na matibay sa panahon ng mga pagsubok na ito. Verse 38, sabi ko niya, second to the last verse, sapagkat ako'y naniniwalang lubos na kahit ang kamatayan man, kahit ang buhay, kahit ang mga hell, kahit ang mga pamunuan, kahit ang mga bagay na kasalukuyan, kahit ang mga bagay na darating, kahit ang mga kapangyarihan, kahit ang kataasan, kahit ang kababaan, kahit ang alinmang ibang nilalang, ay hindi makapaghiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos na nasa kay Kristo Yesus na Panginoon natin. So, ibig sabihin, wala ni anuman sa mga bagay na ito ang pwedeng makapaghiwalay sa atin sa Diyos. So, anuman po yung nararanasan natin ngayon na para bang ibinibilang natin na ito na yung pinakamatindi para, para bang, yung langit at lupa ay tiniklop na sa atin na nawawala na tayo ng pag-asa sapagkat parang ang pakiramdam natin ay parang nasa kadiliman na tayo. Parang wala ng pag-asa. Pero alam niyo po, mga mayama, lang mga kapatid, nung wala po po itong mga iPhone ninyo, mga Android na ginagamit po natin, wala pang colored picture noon, puro mga black and white na gumagamit ho tayo ng negative, ang tanong natin ay saan ko din develop ang napagandang picture na yan? ang picture ho natin noon ay galing sa negative. Saan ni develop ang negative na film? Para hindi ma-expose ay dumadan huyan sa dilim. At paglabas ho ng film na ito, ng negative na ito doon sa dilim, lumalabas ho yan ang napaganda na isang larawan. Nang ibig sabihin noon, bilang mga mananampalataya, bilang mga kristyayo, tayo po idadaan ng Diyos. Diyos sa mga negatibong mga pangyayari sa buhay na tila wala ng pag-asa sa atin. Pero paglabas natin doon pala sa kadiliman na yon, paglabas natin doon sa negatibong circumstance na yon, lumalabas ng napakaganda napakaliwanag na larawan ng bawat isa sa atin. Kaya nga mga minamahal ng mga kapatid, hindi ho tayo exempted sa anumang pwedeng mangyari sa buhay na ito because that's part ng ating paglilingkod ang buhay ho natin, in closing, ang buhay ho natin ay parang isang camera lamang ho yan. Kapag kayo ba ay kumukuha ng picture, saan kayo kumukuha ng picture? Sa mga ganda o sa mga pangit na lugar? Sa mga ganda. Kapag nag-picture ka na gano'n at hindi mo gusto yung kalalabasan ng picture mo, anong ginagawa mo? Dinidelete ho yan. 'yung purpose ng Panginoon ay ganito. Pero lumabas ho na hindi maganda dahil na rin sa ating mga sariling kagawan. So i natin doon sa masamang panaginip, pwede nating i-delete niyan. Pagkatapos i-focus natin ulit. Doon sa magandang lugar upang maganda ang ating kinalalabasan. God is in control of every situation. Sabi ni, ni Pablo kay Timoteo, 2 Timothy chapter 1 verse 12, last verse na babasahin ho natin. Sabi ko niya, dahil dito ay nagtiis din ako ng mga bagay na ito. That is why I am suffering as I am, sabi niya sa Ingles. Yet I am not ashamed. Ano yung mga karanasang meron si, si, si Pablo na nagsasabi nito kay Timoteo? Lahat yata ng persecution. Nagkaroon din siya ng karamdaman, sakit sa katawan. Tinatawag na torn of the flesh. Na anino lamang niya nakakagamot, nakakagaling sa mga may karamdaman, pero siya mismo ay may karamdaman. Which is true sa buhay natin, lalo na tayo ng mga lingkod ng Panginoon. Sometimes, pinini encourage natin yung ating mga members, but we ourselves ay discouraged and we need encouragement na challenge sa mga members na, na minsan din ay tapikin din ninyo sa balikat ang inyong mga pastor sabihin, kaya mo yan, pastor. Amen. God bless you, pastor. Amen. So kapag kinamayan mo yung pastor mo Amen. at pamilya ng pastor, hindi lamang sasabi mo na God bless you. Baka mamaya sabi nila, your God bless you is good, but we need cash. Hindi, yung mga, uh, nung wala pang mga messenger Facebook, yung mga pinanalangin mo na nasa abroad, Pastor, panalangin nyo kami, pagkat kami sa pagkat kung kami pag abroad, tutulong kami sa inyo, papagaday natin ang simbahan. oh praise God, kami naman ay halos umiyak ka na sa pagpapanal, oh, bless mo sila, prayer, bless mo sila. Tapos susulat yan eh, wala pang messenger eh. Papadala ng picture. Pastor, sana makarating kayo sa lugar na ito, ang gandang mga lugar. Eh tayo naman, susulat din sa kanila, your picture is good. But the church needs cash. Kahit punuin mo ng picture to, hindi makakatulong. Kahit punuin mo yung, yung, yung bahay ni pastor ng picture, hindi makakatulong yan. So kapag sinabi mong God bless you, dapat may palaman. Wala nang nag-amen. Na mahal niyo ba yung pastor ninyo? Mahal niyo ba yung pastor ninyo? Siyempre, mahal natin ang ating pastor. Di ba? Mahal ba ang ministry? Mahal ba ang church? Yes. Eh kung yes, dapat andun yung support. Na hindi na mga ilangan ng outside resources. Kung meron man, praise God. Pero ang resources dapat ay andito sa loob. Amen. Example. Nangailangan ng pambayad ang mga lagad. Anong pambayad? Pambayad ng ng buwis? Ano bang sabi ng Panginoon? Uy, gumawa ka ng sulat. Bigay mo kay congressman. Kailangan natin ng ganito. Hindi. Mamingwit kayo. At yung unang isdang mabibingwit nyo, buksan dun sa bunganga niya, andun yung pambayad. Nasaan yung pambayad? Tanong, nasaan ang pambayad? Nasa isda. Di ba? Tapos dinugto ng Panginoon, Come and I will make you pieces of men. Ulitin natin, nasaan ang pera? Nasa isda. Nasaan ang pambayad? Nasa isda. Nasaan ang suporta ng pastor? Nasa isda. Kasi mga pastor, sabi ng Panginoon, Come and I will make you pieces of men. So kami ngayon ng mga pastor, pieces of men. Kayo ang mga isda ngayon. Ay, wala nang nag-i-amen. amen <laughs> Hindi ko naman salita yun. Ang Biblia naman nagsasabi. Kami and I will make you fishers of men. So ang pera nasa kamay ng mga membro. Ang suporta nasa kamay ng membro. Ang pagpapaganda, pagpapalawig ng gawain nasa kamay ng mga isdam membro. Yes. Uh, kaya nga ginagamit minsan na termino ng mga iba, uy, saan ka naming wait? Doon sa pispan ng may pispan. <laughs> yeah? Kapag may problema, uy, lipat ka na sa amin, lipat na sa... wag Huwag ko ganun, mga kapatid. May, mamingwit ho tayo ng isda dyan sa, ano, sa parang. Di ba? Sa ilog. Yung wala pang nagmamay-ari doon sa isda. Hangat na dyan, ka alat tekin alat. <laughs> hindi ho pwede yun. Sabi ho niya, kampalan. sabi ho niya, doon sa verse 12, dahil dito ay nagtiis din ako ng mga bagay na ito. Gayun may hindi ako nahihiya. 2 Timothy 1.12 sapagkat nakikilala ko yung aking sinampalatayanan. Biro mo yan, what a faith. Sabi niya, yet I am not ashamed because I know whom I have believed. Kilala niyo ba yung sinampalatayanan ninyo? Kilala niyo ba yung Diyos na pinaglilingkuran ninyo? Amen. Knowing God or knowing Christ intellectually is different from knowing Christ experientially. Nang ibig sabihin ng pagkakilala sa Diyos ay yun, kapag ikaw ay may karamdaman, siya yung healer natin. In times of physical sicknesses, He is our Jehovah Rapa, the God that healeth our diseases. In times of material needs, financial needs, He is our Jehovah Jireh, the God that provides. In times of trouble, He is our Jehovah Shalom, the God our peace. Kasi naranasan mo, naranasan mo eh, ang pag-ibig at pagmamahal ng sinampalatayanan mo. I know whom I have believed and I am convinced that He is able to guard what I have entrusted to Him for that day. Nang ibig sabihin, kung pinagkatiwala mo yung buhay mo sa Kanya, kaya niyang ingatan ang lahat patungkol sa buhay mo. Why? Because He is in control. Pinagkatiwala mo yung kalusugan mo. God is in control kaya niya mga kapatid na ingatan ang kalusugan. That's the very reason why every morning we need to declare every single cell in my body is well. Ano ang, ano ang kanyang pangako, Psalms 91? Na walang anumang makapamuksang salot ang pwedeng lumapit sa atin tolda. Bagamat may mga minimum health protocol tayo. Sa bahay, ganun din. Hindi papasok ang mga sasakyan hanggat hindi na sprayan mga gulong. Hindi pwedeng mag, mag, uh, magdala ng, ng damit na ginamit mo sa labas sa loob ng bahay. Dapat iwan sa labas. Pero we are protected. We are protected by the blood of Christ Jesus. And the Bible promises us because God is in control, maging yung kalusugan natin, kontrolado niya. Sabi niya, no weapons of the enemy can prosper against us. If I see the blood, I will pass over you. Kaya sa panahon, ano mangyari sa buhay, ang sabi ng Panginoon, dahil kontrol na yung lahat ng mga bagay, do not fear. Huwag tayo matakot. Ha? Huwag tayo matakot. So pag uwi ninyo, mga mister, do not fear. Pag-uwi natin, mga mga asawang lalaki, huwag tayong matakot. Huh? Hitam daytoy. Hindi, nagagamit kasi yung laki ng muscle sa paglalaba. Kaya mga kapatid, I will strengthen you. So do not fear for I am with you. Do not be dismayed for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Parehas ng mga kamay na ginamit niya nung lalangin ang mundong ito. Parehas na kamay that will uphold us in times of emergencies, in times of uncertainties, in times of chaos, especially in times of pandemic, parehas na kamay na makapangyarihan. Ha? Ang siyang hahawak sa atin. Kaya anuman ang mangyari sa buhay, God is in control. 2020, parang isang masamang panaginip ang 2020, pero hinawakan ng Diyos ang lahat ng pangyayari. We are believing that 2021 will be a better, hindi lamang better, the best years. And for this ministry, the best is yet to come. Purihin ang ating Panginoon. Sumuli, magandang umaga po sa atin lahat. At pagpalain po tayo ng Diyos.